Kano mais te? Ha? 280 mais. 280. Ano ba? 300 to 80? Uy, malaki na yan. Ano man, laki naman. Pati po sa tama yan. Dumating dyan. Oo, mas marami pa. Bilang na namin. Yes, okay na dito. Ay. Yo, what's up mga kawaray? Kaya tayo puntang Balintawak. Nakasakay na ako ng jeep papuntang Balintawak para mamili ng paninda ko. Yung area na yan, yung dumalan, yan ang sinasakyan. Tinitindahan na.
Tawag. Solo flight, wala kasama. Bibili tayo ng paninda ko. Diretso lang Martin, diretso lang. May snatcher sa likod. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Nagbibideo pa naman tayo yan. Balintawa. Diretso lang tayo. Wala akong kasama mga kawaray. Solo lang ako. Namili si paring Bok kahapon eh. Parang gabi. Sige lang. Yeah. Wide windows. Kung ito ang buhay namin. Diretso lang, diretso lang, diretso lang. Wala na pala yun. Makancel ka. Mo. Thank you Lord. Fishbowl. Motor ni Arjen. Excuse lang. Walang wallet ko. Yun lang. Diretso lang sa buhay natin mga kawaray. Hanggang makuha natin ng 10,000 pala $10. Ay! Ay! Yes po. Yan tayo ang dyan. Yeah. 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 Hot. Hot. Check. Dito nakakatakas sa area na. Maya na lang. Mga kamayos. Baba na tayo mga kawaray ko. Baba na ako. Hindi ako nag-play dun sa may gitna mamaya. Nag-ano sa ano ko, cellphone ko. Lagi naman kami nadaan dito. Punta na ako ng ano. Dito medyo matao. Kaya hindi tayo nakatatakot sa ganito. Pag doon sa may, ano, sa may tulay, nakakatakot. Baka may mga dukot. Ang isnat sa cellphone ko, hindi nawala. Ang pang vlog ko. Napunta na ako mga koray sa Oliana. Oliana! Solo flight yung pag-ili ni Marky Jowaray TV. Dito kasi hindi tayo mangangamba kasi merong ano, hindi mga enforcer para kung halimbawa kung madututan man tayo makakatakbo, tatakbo agad natin, susumbong na. Amoy ang so kaya mga kawaray, abang-abangan nyo na lang po yung ano ay hindi ko madidiretso ito hanggang sa mayan. Nakakaya. Ang bilis ang lakad. Sana hindi ganang walog to. Daming banggit. Ako na nagtitinda rito. Pork. Pork. Meron pa dito. Kaya total. Parang sunog na. Kaya ito 10. Uy, gago. Eh! Nakalit yung dalawa. Ano? Malas mo? Di, ako lang mag-isa. Wala akong kasama, hindi ko sasama si Bok. Para na?
Mamimili pa nga lang ako, mamamadali ka. Dito na ako sa Juliana guys. Kaya pupunta na ako mga kore, kumain lang ako dito. Bigat. Kunat. Kunat ang kinakain ko. Dito na ako sa Juliana guys. Bibili na ako ng ano. Mais. Kung ano mabibili. May kunat ng nili kong balat ng baboy. Ang baboy ba ito? Manok. Para tuloy akong tanga. Hindi siya nagsasalita. Kano kaya mais? Kano mais te? Ha? Ano ba? 300 to 80? Ba tayo dito kay Abdul? Excuse lang. Punta tayo kay Abdul kung magkano mais. Ay, wala na kay Ate Nancy. Kano mais? Te, meron pa mais, te? Dalawa nila. Ha? Dalawa nila. Oh my goodness. Wala kasi si Jobin. Si Jobin lang may number sa'yo eh. Naku. Te, magkano yung mais mo? Ha? Anong bawas yun? Wala na daw bawas. Dalawa na lang? Wala na pala. Oh my God, di ako nakabot. Ang ganda pa naman sana mais. Ito na lang, dalawa. Kunin ko na yan. Sabi mo na, balikan ko lang, tingin lang akong dalaw. Ha? Yeah. Ano? Balikan ko. Binabayaran na sa Ayan, dilaw. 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 Kaya mo na yan. Oo, ilan niya ka doon. Walang problema. Alam mo? Walang kanyan. Malalaki naman. Pati po sa tamayan. Ito natin dyan. Oo, mas marami pa. Kararating mo lang pala. Ikaw pala nasa likod ko kanina. Sabi ko parang may tao sa likod ko. Yo, what's up mga kawaray, tapos na ako mamili. Hihintay ko lang yung sasakyan ko. Ayun si Boss Ayan. Ayan guys, yung paninda ko mais na puti, tsaka dilaw. Tanto. Relax ka lang. Patapos. Dito. Kamuti na. Padiretso mo. Hindi, padiretso pa ganun. Para bago-bago dito. Ito. Ito. Halo ito. May halo nga, luma nga eh. Naunahan pa ako ng... Ayan guys, pauwi na kami.
Nicole. Magaan lang naman yung manin na yan. Karga. Tandaan lang biyahe. 130 lang. Ito yung sinakyan namin nakaraan. May reserva na siya, pre. Yan ang sinakyan namin. Oh. May motor na isa eh, yung kumpare ko, Jobin. May motor na yun. Kabili niya ng motor. Sa sidecaran na lang. Lagyan na lang sidecar. Guys, makauwi na kami, makakauwi na. Tama na yan. Oh. Minom ka muna para shout out. Ano laman ng bag mo? Mayroon ba to pera? Ingat, ingat, ingat. Ay guys, biyahin kami, biyahin na. Wala naman. Dalawang sako lang sa akin. Wala. Magkano agad yun? 1.4 tapos 1.9 na. Dalawang din 2.9 pahunan. Pauwi na kami guys. Pauwi na kami ng bayan. Hindi ko lang sinakyan namin. Boss Nicole. Hello. Buhay vendors talaga. Hirap mamili. Mahal pa ng mga kalakal ngayon. Yan, maya na lang mga kuraya. Traffic ang papuntang Balintawak. Wala naman ito ng traffic. Ito pa may traffic. Bakit? Takot ka? Nahabol ko rin sa kanya pa. Quezon City University. Holy Cross na tayo. Na hindi ka na matraffic sa may ano.
durog talaga tayo dyan. Sakyan yan. Bahan. Holy Cross. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Good morning po sa lahat ng ating mga gandang viewers at mga gwapong viewers. Dito tayo sa Dumalay. Ayun na Sero at Padilla. Tigalit talaga ang mataba na yan, Sero. Ito yung mais ko kagabi, pinamili kagabi sa Balintawak. Dito kami lahat. Dito lang kami sa may bandang ang ilis nakapagtinda. Banda doon sa may Susano, bawal daw kasi private daw yan. Sabi ng police, private property daw yan dyan. Kaya hanggang dyan lang kami sa boundary na yan. Bawal pumunta doon, mariw, kumpiska ang paninda namin. Kaya ako, nakumpiskahan ako ng kariton sa paninda. Pero na, ibalik ko na. Ay, mga mais. Bago yan? Wala ang mga ano lang talaga. Ang laga talaga. Hindi, pang sasabaw ay pang masusunod ko eh. Pwede. Magkano? Sige lang. Sige, ya, sige. Malayo ya, malayo. Ilang tiras mo? Isa na lang. Sa kilo lang po yan. $83. Yeah. So, 83 guys. So, ay, yan, kami na tayo. Guys, support. Yes, okay na dito. Dami namin ah. Dami.